Good morning mga ka-enjoy. Good morning Baler. Ngayon nandito tayo sa napakagandang lugar sa Baler, Aurora. Easter Sunday po ngayon, kaya maraming naliligo sa lugar na ito. Yan. Ang ganda ng lugar. Itong dalampasigan nila. Yan, may biwok. Halos kahabaan nitong beach nila dito sa mismong sentro ng Baler. Lahat may bakod, lahat may biwok. Tapos yan, parang may mga hagdan kabilaan. Diyan dadaan yung tao pag naliligo. Yan, ang ganda maglalakad-lakad dito. Yan, maraming mga kainan, may mga hotel, may mga swimming pool, mga resort dito, ang dami. Ang ganda. Ngayon, ang linaw ng dagat, pero malakas ang alon. Ito palang Baler, ang tinatawag na the birthplace of surfing in the Philippines. Nung wala pa ang Cloud9 sa Siargao, wala pa yung surfing sa La Union, ang Baler ang tinatawag na the surfing capital of the Philippines. Ito yung lugar na dinadayo ng mga dayuhan, at dito ginaganap ang mga surfing contest noong araw. Ngayon lumipat na sa Siargao dahil nandun yung Cloud9, ang pinaka magandang spot sa buong Pilipinas pagdating sa surfing. Yan, makikita natin dito. Yan, may mga swimming pool dito, mga hotel. May kamahalan nga lang, minimum dito mga 3,500 pataas. Kung maghanap ka ng medyo mababa konti, huwag ka pumunta dito sa beach area, doon sa may banda, sa may likod, sa may bandang ilog. Baybayin mo yung mga ilog. May mga hotel doon na affordable lang kung budget nila ang kailangan natin. Yan. Ang daming tao kasi Easter Sunday ngayon ng 2023. Yan. Ito yung bungad. Yan ang tawag na Sabang Beach. Ito ang pinakasentro ng mga beaches dito. At ito rin ang pinakasentro ng bayan ng Baler. Dito pala pinanganak si President Manuel L. Quezon, yung Commonwealth President natin. Dito yung birthplace niya. At ang asawa ni President Quezon na si Maria Aurora, dito naman pinangalan ang katabing bayan nitong Baler, yung Maria Aurora. Yan ang tinatawag na mag-asawang probinsya, Quezon at Aurora. Yan, dito mo na ang istorya. Ipapakita natin ang aerial view, ang kagandahan ng Baler. Stay tuned at enjoy mo to.